Ngayong araw, magbabike kami ni Papa papunta sa dagat. Basa kasi at maputik yung mga trails ngayon dahil sa ulan. Kaya dito muna kami sa mga dagat at barangay roads dadaan para kahit papano makapag-exercise din kami. Pero bago yan, dadaanan muna namin si Jeric bago kami pumunta sa dagat. Yeah. Pero sadly, lumabas daw siya kaya dalawa na lang kami ni Papa magbabike. Sila magandang. Medyo maulap ngayon and spoiler alert, hindi uulan mamaya. Promise. And nga pala, ngayon lang ulit ako makakapag-bike after like 3 or 4 weeks. Nagbabike ako kaso hanggang dito lang ako sa barangay namin. Di naman ako pwede sa trail dahil maputik gawa ng ulan. Wala lang, shinare ko lang. Pero today, let's go to the beach. Beach. Medyo malapit na kami sa dagat and medyo malapit na ding mag 200 subscribers ang channel na to. Kaya ano pang hinihintay mo? Pindutin mo na ang subscribe button kung hindi ka pa nakasubscribe. It's 100% free and you can always change your mind later. Favorite part. And andito na nga kami sa Santa Catalina Beach, kung saan ang lamig at ang presko ng hangin, napakakalma ng dagat. At ingat lang sa mga motor. Tamang sightseeing lang kami ni Paps habang nakikinig sa nakakakalmang huni ng alon. Tapos umuwi na din kami dahil mukhang uulan na. Taas ng tubig. Shish! Yes, sir. Pero bago kami umuwi, nagpagas muna kami ng aming mga makina. Okay. Dua man nga sting antes. Beto. Lagi maambon na. Baho.
At umaambon na nga, pero no worries, hindi yan uulan. Cellphone ko, wait lang. Linong ta. Char, umulan nga. Tas tinanggal ko pa naman yung plastic ng phone ko kanina. Kaya naghahanap kami ng pwede naming silungan ni Papa para ipaplastic ko ulit yung phone ko. Hopefully hindi pa sira. Cellphone ko. At lumakas pa nga. Pero buti na lang naka-open ang panaderyang ito kaya nagisilong muna kami. And bibili sana ako ng plastic nila kaso ayaw nilang pabayaran. So shoutout po sa inyo. Salamat po ng madami. Dahil sa inyo, gumagana pa din tong phone ko ngayon. Lagi nakalak. At nagpatuloy na nga kami. And medyo kumalma na din ang ulan. And nga pala, ngayon lang ulit ako nakaligo ng ulan. So sana, hindi ako sipunin bukas. Tumigil na din. River. May ilog dito eh. Oh. Ano yan? At malapit na nga kami sa bahay. And tuluyan nang tumigil ang ulan. Ang galing! Wala na, finish na. At ayun, nakauwi na kami. And sumalubong agad sa amin si Sid. So, yun lang muna sa ngayon. I hope nag-enjoy kayo sa short video na to. Maraming salamat sa panonood and please like and share this video to your friends. Subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. And yeah, this has been your boy Darren. Ride safe y'all. See ya! Emotional damage.